Kaso diri pa nga lang magayonan ano. Pero okay man na. Diba? Welcome to Cubic Park. Iloilo City. Cubic Park. Ayan po ang mga bangka. Bye, Cubics. Thank you, darling. Thank you, my loves. Okay.
QB Park. Ayan, ang bangka. Kaso, nang pwede. Sabi, isang beer lang, kapay ka lang.